somebody like me. This is a review of Tel or PLDT ending fourth quarter of 2023 one of the companies na part ng ating main index na may matastas na yield okay so I'm going to take a look at the current fundamentals ng company na to and see at what price could be biling that can give me that desired 10% equivalent year-on-year -year capital appreciation for the next few years. And this content is brought to you by the sponsors of my channel. My YouTube members and Patreon supporters become a sponsor, get access. to my personal stock research tool and then access to my personal dividend retirement portfolio with monthly discussion so stock to cover for today is a uh, PLDT di ba na nabansagang ano uh PLDC <laughs> sila daw, you know, ano disconnection or disconnected naging may issue okay And laging kino-compare, 'di ba, yung mga ko natin sa ibang bansa na kesyo ganto, ganyan, bla bla bla. Well, ako personally, I understand yung mga ongoing issues nila ngayon kasi uh, we are a, a, third world country, okay? So in terms of technology, eto lang na mag-iwanan tayo. And kapag gusto nating sumabay, uh, being a third world country, we need to shell out the large of uh, money to invest on infrastructure which is on recent years di ba yun naman yung ginagawa ng mga telco kaya unti-unti yung mga issues dati sa mga telco space eh, nasusolusyonan ng nasusolusyonan di ba so sa ngayon kasi etong mga telco na to i think ang labanan nila is more on ano expanding yung kanilang coverage, di ba? Majority ng kanilang CapEx, doon nila nilalaan yan eh. Para uh, mapag-tap sila ng new customers that will bring in additional uh, revenues, di ba? And then later on, once na naka-cover siguro nila lahat ng pwede lang i-cover na customer, I think ang next stage is uh, mag-optimize na yan ng kanilang uh, telco infrastructure. Kasi I think maglalabanan na yung mga yan paganda ng service para uh, palipatin mo, di ba? Yung ibang customer ng ibang telco, eh, papalipatin mo sila sa iyo. And the best way to do that, syempre, is to provide eh, decent service. And hindi lang decent, yung mura din, di ba? Compared sa competitor. So, sa ngayon, I think, uh, hindi pa sila tapos on building their network infrastructure uh, to tap new customer. <laughs> sa ngayon, I think, malaki pa rin talagang issue, di ba? And puro band-aid solution nga ginagawa ng mga ito eh. Para lang medyo di ganun magalit, di ba, yung iba nilang customer, okay? So first, tingnan mo na yung mga dinisclose ni PLDT na information for the past few months. So nung January, uh, merong ano, uh, change in shareholding. So may karon ng ano, uh, insider buying 155. ,000. So ito isa pa, okay, 100, 150. Di ba? Uh, back pa konti-konti. So actually madami silang ano uh, insider buying starting this year. So meron silang clarification of news, okay? Ito yung deal nila supposed to be kay ano, Sky Cable <laughs> na kinansel nila. Na pag isip-isip siguro nila na baka malaki utang nitong Sky Cable na to, 'di ba? Kasi nasa Telco rin to eh. Which is, madami sa mga telco ngayon, di talaga maganda liquidity nila. Kung gusto mong may pagsamayan, kailangan mong umutang So, another insider buying, no? So, maybe confident sila kay uh, PLDT. So, meron silang disclosure, uh, proposed investment in uh, Rayjuice Inc. Ito ata yung ano, nabasa ko dati yung subsidiary ni Meralco ba yun, ayan. Para lang ano, uh, ma-consolidate nila yung ano, parang network asset, di ba? Eh, Meralco, pangilinan din naman yan eh. By leveraging on the existing infrastructure and co-building in key areas, both PLDT and RADIUS stand to gain cost efficiency. Ayan. Another uh, press release, uh, PLDT secures its first ever green loan for fiber upgrade and expansion. Diba? May pag-green loan, green loan ka ba yan? Actually, hindi ganun kalagayan ito eh. Nakakabalik ko na rin ala to dati may channel. So, mag-upgrade lang sila ng network, di ba? To minimize decarbonization, blah, blah, blah. Environmental friendly, things like that. Anyways, uh, good thing is, ano dito, may mga insider buying. Na, di ba? Pwede mong i-relate yan sa sarili mo. Pagkabibili ng stock ng gabanin na yan, maybe, baka maganda yung outlook, di ba? Now, dito na ako sa ano, latest financial report na sinubmit ni Tel. So, first refresher muna or overview. Ano ba yung business ni Tel? Siyempre, you have their wireless. Kaya kung titignan nyo yung chart niya, no? PLDT, may malaki siya ditong downside. Eto, eto yun, di ba? 2015, 2016 onwards. Etong downward trajectory na to, ito yung namamatay na yung kanyang uh, legacy business dati, di ba? Kasi nandiyan na yung mga smartphone, naglabasan yung mga app, labasan yung mga 3G, 4G, and then eventually naging 5G, di ba? And then ang namamatay din recently is yung kanilang ano, yung broadband, di ba? Yung wifi broadband. Kasi napapalitan na sila unti-unti ng fixed line, di ba? Kasi mas okay nga naman kasi yung fixed line kasi yung mga ganyang uh, wireless broadband. So, all in all, I think majority uh, majority ng kanilang wireless businesses eh, unti-unting namamatay. And yung 5G, yun lang siguro yung medyo bumubuhay pa rito. Pero kahit bumababa sila on wireless, ang nagpipick up ngayon is yung kanilang fixed line, di ba? O kaya nilang fiber. And bukod sa fiber, syempre, meron din silang ano, mga ICT, di ba? Na businesses na in-offer on uh, corporations, okay? And meron din na silang others, yung <laughs> kanilang digital platform na si Maya wala na to, talo na to. Kaya nga, di ba magre-rebrand sila? May bago silang ilalunch na digital ecosystem na yung functionality niya, eh, same lang din sa functionality ng mga fintech na app tulad ng GCash. So, when it comes to wireless daw, ah... Uh, Meron silang mobile services, fixed wireless broadband, and other services. With mobile service contributing 98% of our 2023 wireless service revenue. Most definitely, yung ano na to. Di ba? 5G data. Ayan o. No? Okay. Uh, mobile data usage has surged in the past several years and now accounts for 80%. Of our mobile service revenue. Di ba? Puro internet na lang yun. Wala na gano'y mga ano. Mga voice SMS di ba kasi may mga app na ngayon eh So yung kanilang mobile uh, internet revenues okay pinapatos pa rin still increasing 5% primarily due to the increase in uh, video streaming gaming and social media data usage wishit <laughs> na yun no by our subscribers driven by enhanced product offering kasi may parang statistics ako na dati eh Parang more than 8 hours per day ang google ng mga Pilipino sa internet, uh, most uh, especially yung mga ano, social media. So next, we have their uh, fixed line, okay? We have uh, blah, blah, blah subscribers or a decrease of 2% from blah, blah, blah. While our fixed line broadband subscriber increased by 1%, okay? So, meron sila dito mga ano, uh, recent developments. So, ito yung uh, press release nila recently. Uh nakautang daw sila Green Loan facility. So, pang na nila siguro 'yan. So, formation of a digital entity, ito na yung sinasabi ko, yung gagawa sila ng bagong ano, uh, digital ecosystem. <laughs> parang ako personally, parang rebranding lang 'to ng ano, eh, Maya, eh. okay? To serve as a digital entity that will harness the data assets of the MVP group of companies and provide a platform of a group wide digitalization effort. Diba? Limitless will use a tech platform that can enable the MVP group to scale up and achieve seamless integration of service and capabilities. Ano ano yung mga service na yan? Ayan, further payments and reward system. <laughs> are expected to be catalyst to empower the overall. Di ba? Parang fintech lang din to eh. May mga ganyang functionality. Entered into a share purchase agreement for the sale of 227 common shares of Multisys representing uh, almost 5% na interest for a total consideration amount of 270. Wala. Uh, malit lang bala. Proposed investment in Regius at uh, Telecom Inc. Ito yung kaninang press release, di ba? Yung kay Meralco. Para lang mag ng ano, network asset. Uh, proposed acquisition of Sky Cable 90 na hindi natuloy. Okay? So, you have the sale and lease back of Telecom Towers. Tapos na ata ito. Naubos na ata. Kaya wala nang special dividend. Okay? Halos na benta na ata nila lahat ng pwede nilang ibenta na Telecom Towers maintain a strong financial position. Actually, mas maganda yung ano, leverage nito ni Tel compared kay Globe. Okay? Pero ang pinamagandang leverage sa ngayon ay eh, si Converge kasi uh, medyo mas may na siya mag eh. Pero eventually kapag <laughs> pag desperate yon and gusto niyang humabol, utang yon ang malaki. Eh. Doon... <laughs> doon lalakabak yung ano non leverage noon or lalaki okay identifying new areas for growth ano kaya to as the digital space continues to evolve uh, PLDT continues to identify trends and evaluate business opportunities as possible source of new growth whether in existing telco space or in adjacent business such as fintech among others at some point ang gusto niyang image is maging ano uh, digital service provider o okay? mga tech stack kumbaga I think ganun yung long term vision niya which for me I think that's a good vision kasi kapag pure telco lang yan kapag tinignan mo yung mga pure telco na company sa ibang bansa wala yung mag-stagnate talaga yung growth nila eh Eh sa Pilipinas, 'di ba, Ang kulang natin na sector sa Pilipinas is ano eh, uh, technology na potentially doon pwedeng mag out sila Tel, di ba? Sila Globe. Yung bumanat din sila ng ano, uh, digital initiative. So, EPLDT is the ICT subsidiary of PLDT solely focused on developing outcome based on multi-cloud and data center solutions with cyber security tools to help uh, enterprise achieve their digital transformation goal. Diba? Na I think at some point ito yung magiging bab mabenta kay ano at uh, tel depende kung ano uh, gaano magpro-progress yung <laughs> uh, Pilipinas sa ZaHul di ba Kasi the more na mas madami nagko-convert into digital nilalagay nila sa cloud yung kanilang data uh, the more na magpro-progress yung mga ganong klase ng business okay So may bago silang ilalunch launch na ano uh, data center Ayan o, no? uh, second quarter of uh, 2024, yung anilang EPLDT's vitro. Okay, kita na nyo na yung magiging uh, impact nyan. And meron ditong hindi nabanggit, pero may isang kong article na nabasa dati. Yung mga government related na data. Okay, I think siya yung unang nakipag-negotiate ngayon na sa kanila or sila yung mag-provide ng cloud or government uh, related na uh, data kasi yung mga yan di ba syempre hindi mo pwedeng ipahawak yan sa mga ibang lahi di ba eh ilan yung data ng gobyerno ilan yung department ng gobyerno maila <laughs> ng uh, cloud uh, storage security bla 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 so possible yang <laughs> targetin lahat yon okay kasi i think siya ngayon yung may pinakamalaking data center compared to globe or uh, converge so yung kanilang wireless di ba ah uh, ito percentage of wireless service revenues to total service revenue 47% Okay, halos kalahati no na mostly yan mga ano yan uh, puro ayan uh, mga 5G offerings okay then you have their a uh, fixed line a uh, percentage of fixed line service revenues to so, total service revenues uh, 60%. So you have their others uh, MIH, Maya Philippines and Maya Bank. Makikita nyo dito. Wala siyang, <laughs> di ba na ito palapitabol eh. Di ba? Parang hindi niya binabanggit eh. So, results of operation. Ito yung nilang at uh, table. In terms of revenues, uh, medyo mas malaki yung anilang fixed line. EBITDA halos pantay lang pero in terms of ano uh, core income ayan oh so mas malaki talaga yung fixed line and telco core income 11.7 37.5 di ba and actually uh, bumaba nga siya eh ano, 104 104 so medyo flatish yung wireless fixed line 127 naging 120 pero, uh, mas kumunti lang yung losses nila in terms of inter-segment transaction. Kaya, nag-appear na mas tumaas yung kanilang consolidated. However, yung kanilang EBITDA tumatas 52, 56, 55, 56. Uh, net income 15 bumaba ay tumaas 17 and from 16, naging 26. Okay. So malaki yung tinas kasi wala na yung ano yung malaking one time na depreciation expense, di ba? Last year, due to their overrun, capex overrun na naging issue. So net income, consolidated net income umangat from 10.7 nung 2022 naging ano na siya 26.8. Uh, due to combined effects of the following. Higher consolidated revenues. Eto, lower consolidated expense. Okay, uh, consolidated other expenses, 4.2. So, EBITDA umangat daw ng 4%. Which is a good thing, di diba? Kasi matas leverage na ito eh. 104 billion ang galing sa 100.2 billion. Okay. So on a business segment basis, okay, uh, wireless revenues umangat pero kun'di lang 104 ang galing sa 104274 nang nagdadala na lang ng kanilang wireless, makita nyo rito is ayan oh pure data halos na lang eh. Yung voice unti-unti nababawasan na rin to eh, Ayan oh from 14 nagiging 11.3 na lang kasi madami ng uh, messaging app di ba na pwede kang tumawag doon so eventually wala mamatay na rin yan okay so in terms of ano naman uh, fixed line na uh, revenues ganon din yung trend yung data syempre namamayag pag 90, 93 yung voice <laughs> mamatay na rin siya 36.7 twenty uh, 26 okay So the following table shows information of our data service revenues uh, for the years ended December 31. Makikita nyo rito, uh, home broadband 50.8. Mas mataas pa rin kaysa kanilang ano, no? Uh, corporate. etong corporate dapat yung lumalaki. Eh. Di ba? Kasi nandyan yung I think. Wala lang yung kliyente cl talaga yung makukuha mo dyan. Eh. Pero, uh, pares naman silang actually nag-grow-grow. 48, 50.8, and 41, naging 42. Okay. So, yung kanilang home broadband, still increasing, uh, 4%. Diba? Yeah? Home fiber. Then, they have their corporate data and ICT. 35.2 uh, billion, and increase. 'di ba? Or 4% increase. Pwede na. Mainly due to the sustained demand for broadband internet and data networking services. So, corporate data revenues accounted for 38% of our total data service revenues. Na, I think that umangat pa yan eh. So, yung kanilang ICT revenues, nag-decrease. Pero <laughs> dapat yung inaasahan kong mag-grow ng mag eh. Nag-decrease ng 2%. Okay, uh, 7.1 billion nang galing sa 7.3 mainly due to lower intersegment revenues with our wireless business. Pag inexclude mo daw yung intersegment transaction, ICT services would have increased by 15%. Okay. Anyways, dito na ako guys sa aking growth overview for TEL. Uh, almost 300 billion in market cap. So, revenue year on year still uh, increasing. Di ba? May maganda siyang trend. In terms of net income, uh, bumagsak siya noong 2022 because of the, ano, uh, dinepreciate nila yung uh, capex overrun na nangyari So ngayon, wala na yung malaking one-time charge na yun. Ayan o, oh, 26.62. So nagre-record breaking na naman siya. Pero almost flattish no, yung 2021, di ba, na level. So cash flow still increasing, pero hindi pa yan nabibreak yung ngayong 2021 level. So liquid assets, uh, pa-aba lang pa Kasi nga, uh, busy to mag-capex. Free cash flow, uy, di ba? So, feeling ko magpa-positive na sila siguro ma after 2 to 3 years. Kasi nga, nagbabawas na sila ng budget on their capital expenditure. Di ba? Sa sa goal nila is mag-free cash flow positive in the coming years. In the medium term ata yung target nila. So, once na nag-free cash flow positive to, mas may room na to. Di ba? Na at some point, magtas na magtaas na yung dividend payout year over year and may iwasan niya na rin umutang ng umutang year over year. Which is, yan yung trend niya eh. Ayan o, oh, 2018 to recent quarter. Talagang pangat ng pangat. Masyado siyang aggressive on CAPEX. Share the standing flat. Okay, debt to EBITDA. Na. Naglalaro lang siya around 3. Which I think better than Globe. Pero pinamanda yan si Converge. Pero eventually, makikita nyo yung si Converge. Eventually, maghahabol yan ng GAPEX. And, <laughs> once na umutang yan ng malaki-laki, <laughs> papangit din yung liquidity nun. Okay? So, is an almost all check company except for liquidity. Talagang pangit yung liquidity niya on the short term. So, quarterly performance, revenue, increasing net income. Bagsak pa rin yung December niya. Feeling ko may malalaki pa rin inano to sa kanyang fourth quarter. Uh, pinactor in uh, depreciation. Uh, siguro tignan ko mamaya. But anyways, kung mag, ano sila, mag average sila ng 9 billion, di ba? Every quarter, papalo sila, ni, nee, 30 plus billion na yun yung target nila dati before the issue ng, ano, di ba? CapEx overrun. Maybe this year, di ba, makikita natin yan. Kasi ayan, no, oh, 9.4. Di ba, kung puro 9 billion yan, 9, 18, 27. easily 36 billion yan, eh. Cash flows, ah, uh, pababa, pero I think okay lang to. Dividends, uh, umaangat, pero uh, last year ata bumaba na siya, eh. And even this year, bababa, bababa ulit siya kasi wala silang binibigay na ano, uh, special dividend this year. So, ito yung binigay nila na unang tranche at uh, 3.36%. So, assuming ganyan ulit sa next ano, dalawang beses ito na mimigay, eh, sa isang taon. So, 6.72%, no? Uh, again, lower than 2023. Ang mabinabayaran nito. So, so ilan niya magbayad ng ano, around 20 billion in dividend payout na still lower than their ano reported uh, net income and lower than their cash flows except sa free cash flow okay kaya ang ginagawa nito na namimigay ng dividend pero dahil malaki yung capex niya <laughs> magkukulang yung kanyang cash flows therefore uutang siya di ba yan yung nagiging trend niya in recent year Pero once na no, uh, mag-free cash flow positive na yan, karoon na yan ng room para magtaas ng uh, dividend at some point. So now, uh, doon na ako sa fair valuation ko for this company. So nag-grow siya uh, mid single digit for the past 5 years which is uh, typical growth ng mga malalaking company. So fair valuation ko sa kanya is 2,140. So 2,140 undervalued to 140 kung mag-continue yung trajectory niya na 'yan, that's uh, ano, uh, around 50% plus upside, no? Ayan, no? So na quarterly base na grow lang siya, uh, 1.4. So what if mag-slow down siya for the next 5 years? Ano lang siya? Uh, less than 2% growth pero still growing 1,800 so 1,800 still undervalued Okay, dito. That's around 30% plus upside. What if uh, mag na lang si PLDT for the next 5 years? So, 1,700. So, uh, still undervalued. 1,700. Dito ba yan? Diba? That's still uh, 20% plus upside. So, on any of my assumption, uh, I think, TEL is right now trading at an undervalued price. May ng dividend, although mas mababa compared sa mga binibigay niya recently or in the past few years. Because of a uh, special dividend na proceeds siguro ng kanyang mga tower sale. Eh, I think attractive pa rin, around 6.7% uh, potential dividend maring umabot ng 7% kung itaas nila yung anilang second tranche of dividend payout. And I think TEL, hindi na mawawala, di mawawala. After 10 years, nandiyan pa rin yung TEL na yan. And I think uh, magiging profitable pa rin sila. Kasi uh, internet business eh. eh. Internet ngayon parang <laughs> one of the necessity na yun ng tao eh. And kapag nag-develop yung anilang ICT business, maging additional growth driver din yon, di ba? For the next 5 to 10 years, I think uh, mas mag-grow pa si TEL. And that's my analysis on TEL or PLDT ending fourth quarter of 2023. Thank you and bye-bye. Like and subscribe.